Welcome back to my YouTube channel, guys. Ngayon po ay magluluto tayo ng banana chip. So guys, itong mga saging na ito ay yung mga puwitan na nung pinagbentahan namin ng saging, no? So para hindi naman masayang, gagawin natin itong banana chip. So ito, natanggal ko na ito sa piling ng saging. So ang kailangan na lang dito ay linisin. So guys, tara linisin natin yung saging. Linisin lang natin yung saging, no? Para matanggal yung mga dumi niya sa labas. So, kailangan yung gagawin natin banana chip yung hilaw, hindi yung hinog. Kasi malambot na masyado yung hinog. Tapos mamaya, babalatan na natin ito isa-isa. So guys, babalatan na natin yung saging para umpisa na natin yung pagluluto ng banana chip. Nandito tayo ngayon sa terrace namin para medyo maganda yung simoy ng hangin. At maalwan din yung paggawa nito, no? So naglagay ako ng konting oil sa kamay ko para yung dagta niya ay hindi masyadong mag-ano sa kamay natin, no? So kuha lang tayo ng isang piraso. Tanggalin natin yung pinakadulo niya. Ayan, tsaka natin siya babalatan sa isa. So yung kutsilyo natin, no, yung maliit lang, no, para kaya nating para yung pagbabalat mas madali. Kasi pag malaki yung ginamit nating kutsilyo, medyo mahirapan tayo magbalat, no? So guys, ganun lang, oh. Pagbabalat, napakadali lang. Ayan, oh. So ilagay na lang natin sa isang lalagyan. So yun, pinalatan natin, ganyan lang. So guys, yung pinagbalatan natin, pwede natin gawing pataba ito, no? So katapos natin, ilagay lang natin sa isang lalagyan para kung nag-gardening tayo katulad ng mga nasa terrace namin, pwede nyo magamit. At the same time, hindi nyo na kailangan bumili ng pataba. Yung saging kasi ay may potassium content na maganda sa halaman. So guys, ganoon lang, no? So medyo matagal tong balatan. Masyado kasi marami pa, no? So tiyagaan lang para hindi naman sayang yung saging natin. So guys, no? Tapos na nating balatan yung saging, no? So makikita nyo, maliliit lang siya, no? Kasi ito yung pinakadulo nung pinagtibaan namin na saging, no? So hindi na ito mabibili sa market, kaya para hindi masayang, gagawin na lang natin siyang banana chip. So meron tayong pang slicer dito, no? Peeler. So ito lang yung available na peeler natin pang slice. So, ito na muna yung gagamitin natin. Pero kung meron kayong slicer sa bahay, yung parang grater ba yun, no? Pwede nyo rin gamitin, no? Para kung saan kayo nadadalian. So ganito lang, oh. Makikita nyo, manipis lang yung mga less than 1 inch, 1 millimeter. So katamtaman lang to, no? Para mas malutong yung ating banana chip. So continue lang natin yung medyo marami-rami ito na i-peeler natin. So natapos na natin
i-slice yung saging na maliliit, no? So ngayon piprituhin na natin siya. So andito na yung kawali natin, no? Kailangan yung mantika natin ay mainit na mainit. So hayaan muna natin siyang uminit ng mga 180 degrees para yung gagawin nating banana chip ay magiging malutong. So pag mainit na siya, test natin kung pag nakulo na to, para yung banana chip natin ay talagang magiging malutong at masarap. So lalagay na tayo ng sangsalang. Ayan, kita nyo na. So ayun, halo-haloin lang natin. Para yung hindi siya masyado magdikit-dikit. So kita nyo, kulong-kulo na siya kasi mainit yung mantika natin. Iba kasi pagka hindi lubog sa mantika yung banana, yung pinakasaging natin, hindi siya nagiging malutong, matigas, hindi siya crispy. Tapos pag naman makapal yung saging, yung pagkakahiwa natin, ganoon din, matigas din yung no. So ito, katamtaman lang yung nipis nung pagkakahiwa natin sa saging. So pag narinig nyo na yung kalasing ng medyo crispy na yung saging natin. So halo-haloin pa natin hanggang sa mag-brown siya. So marinig nyo na yung kalasing yung saging, yung chip natin. So nagbabrown na siya, no? Malapit na siyang maluto. Pwede na. So hanguin na natin yung ating banana chip. Lalagyan natin sa dun sa ating hanguan para yung excess sa oil na ay meron kayong, kasi ito pang talaga ng pang deep fry. Pwede nyo gamitin yun, guys, para masala niya yung excess na mantika. So naka-isang batch na tayo, no? Ayan na lang muna natin na siya. Yung ibang oil ay so magsasalang ulit tayo para sa second batch. Guys, para dun sa flavoring ng ating banana chip, no? Ito, nagtakal ako ng 3 kutsara na cheese. Lalagay natin mamaya dun sa ating banana chip. So,
lalagyan din natin siya ng sugar for flavoring. Ano din, 2-3 kutsara din, 1:1. Tapos haluin lang natin. Mix natin yung asukal and cheese. Kasi kung purong cheese yan, yung lasa ay parang medyo maalat. Pero nasa inyo na rin yung pagtitimpla, no? So yung ilalagay natin. So habang mainit yung banana chip natin, no, lalagay natin siya sa isang container para ma-mix siya maigi doon ng ating cheese flavor. Ito kasi pinagamitan lang namin na container. Parang bumili kami ng cheese ball ba yun? So yung excess na mantika, medyo na siya. Ayan, lalagyan natin siya ng 2 kutsarang cheese. And then i-mix na natin. Para natin. Ayan, salog-salog lang natin. Depende naman sa inyo kung gaano karami ang flavoring nyo, no? So yun, medyo nagkulay orange na siya, no? Yun lang guys, medyo tapos na yung processing ng ano natin banana chip. So continue ko na yung pagluluto ng ibang banana chip. So guys, sana may natutunan kayo, ha. So tikman kaya natin. Tingnan natin kung masarap. Malutong. Sarap, ha. Medyo manmis-namis. So guys, subscribe na kayo sa aking YouTube channel para sa mga update kayo sa mga iba pang video ko, no? Yun lang, thank you. So guys, natapos na natin na isupot yung mga ating banana chip. Ito na yung pinaka-finished product niya, no? Pwede itong gawing pambaon ng mga anak natin sa school, healthy snack. So yun lang. May nagawa tayong ilang piraso ba ito? Yung iba kasi nilagay na lang namin sa container para sa snack namin. Ito yung supot na ito, pwede nyo ibenta ito ng mga 10 peso kung gusto nyo talagang gawing negosyo. Yung supot naman ay binili namin to sa market. So maraming kayong pwedeng pagpilian na supot kung gusto nyo magbenta talaga. So ito naman ay pambangon lang ng mga anak ko sa school. So guys, kung nagustuhan nyo yung video ko, i-like nyo lang and subscribe my YouTube channel. Thank you.